Welcome to YouTube channel. Di ba kakalimutan follow, subscribe, kami din tayo. So, hindi ko na po pinakita yung bibili ako kasi baka malito kayo. Ayan na, binili natin. Tatlong jellies. Yung kakainin na natin sa kabila. So, pumunta mo tayo doon. Sila princess. Ayan ang princess. Ayan ang princess. Ayan naman princess. Malabunso ka na pala kahapon, ha? Ang cute ng baby. Ang cute ng baby. Yeah. Let's go. Kain tayo. Sa kabila. Doon sa amin, guys. Ito naman na kasi. Busin natin yan. Dito tayo. Uy, ito pa mahulog. Kakain. Ito muna unahin natin. Ay nata siya, guys. Ito nga. Ito na siya, guys. Balot. Balot. Kain muna tayo ng balot. Kakain muna bago yung isa. Charis. Charis to. Ayan guys, so may nata siya. Diba? Paborito ko to. Ito siya guys, so madam. Nata.